tinanggal. Hindi Diyos! Diyos pa rin siya. Kahit siya'y naging Hindi tao. Diyos yung inubad. No. Kahit siya'y naging tao, ligtas sa pagiging tao ni Kristo, ang pagka-Diyos. Silip Colossian 1:19. Basahin mo nga yung Colossian 1:19 para makita dito. Colossian 1:19. Para matuto. Colossian 1:19. Tinatanggap mo, may pagka-Diyos. Walang problema! Tinatanggap mo. Hindi sabihin, hindi pagka-Diyos ang hinubad. Hindi literal ang hinubad tinanggal ng pangababa. Hindi nga, anong hinubad? Pagka-Diyos, hindi, walang hinubad doon na literal. Kaya ka lang papasahin. Papasahin lang niya. Tinanggal lang niya. Nahihirapan eh. Babasahin ko. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Ano pang tanong mo dyan? Ano pa? Kaya nga sabi ko sa'yo eh. Ang paliwanag mo, pinapakakain mo kanina, Diyos si Kristo. Diba? At sabi mo, hindi pala lupad ang pagka-Diyos. Hindi literal ang tinanggal. Tanong ka na. Kanya na magpalit. Ang bita ata eh. Ang bita. Kanya magpalit. Magpalit na. Wala. Tanong ka na. Kasi, lumalabas na yung kabanalan yung hinubad. Tama Hindi kabanalan. Tama yung hinubad ko, kabanalan ng hinubad. Kung si Kristo kabanalan na hinubad, sana nagkasala yan. Kaya nga sabi mo, hindi kabanalan. Hindi sabihin Diyos. Yung pagka-Diyos. Ang ibig sabihin ng pagkahubad yan, yung pagiging mababang loob niya. Ang kaya yung pagka-Diyos eh. Okay, kaya Hindi naman mawawag mamaya ilibat mo yan. Ilibat mo. Ilibat mo mamaya. Hindi yan literal. Okay. Pagbigyan na natin. Pagbigyan na natin. Eto, tatanong ko sa'yo. Tatanong ko sa'yo. 1:17:5. Gawin mo ng tres. Mamaya, makikita mo yan. 1:17:5. Ano sabi? Kasi pinapatunayan mo na si Kristo existido na, di ba? Ayon sa mga 1:17:5. Dito, makita mo sa 17:5. Eto na. Sasagutin mo. Sige. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kaluwalhati aking tinamo. Bago pa ang salibutan ay naging gayon. Di ba? Okay. Literal to, symbolical. Okay. Literal. Basahin mo dyan agad. Ama, sabi, inibig mo para ako bago pa likhain ang libutan. Therefore, sa salatang binigay niya, existed na si Kristo. That was before. Ikaw na rin ang sumagot sa tanong mo. Nagkamali ka lang. Sabi siya, tres gamitin mo. Pangapat na tanong. Nagkamali siya. Ang sasabihin ko sa'yo, hindi literal niya, symbolical. Bakit? Mamaya ka sumagot. May mababasa. Pag may ito nga. Ito. Mamaya ka sabihin mo. Mamaya ka sabihin mo. Apat na tanong. Sabi mo, literal yan ha? Literal yun. Mamaya ko sabihin na yun. Symbolical. Apat lang. Symbolical. Apat na tanong. Sa kawikan. Binanggit mo. 23. Yakit mo. Ano ang nailabas dyan? Sige. Hindi ito bumasa. Kawikaan. Hirap pagka hindi nag-aaral talaga ng theology. Sige. 8. Ang sabi mo, kasama ng... Hindi ako nagsabi, binasa ko. Binasa mo. May nabasa ka ba sa kawikaan mula 1 hanggang 32? Anak, yung karunungan si Kristo, ang karunungan dyan na tinutukoy, unang Korinto 1:24. Anong nailabas? Si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Anong nailabas? Ano nailabas? Hindi, ang ano pala, anak, yung sinasabi ko anak, ano? Anak. May nabasang anak. Anak Dito sa kawikaan. Sa'yo, ang tinutukoy dyan, yung karunungan. Si Kristo yun, dahil si Kristo ang karunungan ng Diyos. Ibig sabihin, wala kang nabasang anak. Kaya sinabi ko, yun. ang karunungan. Wala kang nabasa. Teka muna, ang karunungan tinutukoy doon, yun yung Kristo, yun yung anak ng Diyos. Pero wala kang nabasa. Wala na, pero yung karunungan na tinutukoy dyan, yun Wala, yung anak wala ng na, Diyos. walang nabasa. Walang problema. Basta ang tinutukoy dyan, yung karunungan doon, yung lima tayo, gusto tayo sa lima. Limang tanong. Ano? Ano? Last question. Ang sabi mo,
Si Kristo, Co-equal. Co-creator. Ha? Kasamang lumalalang. Sa Biblia ba mababasa ang lumalalang anak o espiritu? Meron! Espiritu Santo, literal ha? Meron! Literal. Ang binasa mo kay Job, at nilalang ako ng espiritu mo, sabi ni Job. Ayan, ikaw na nagbigay na sa akin. Ang Nilalang mo ako. 104, Hindi, 30, Hope, 33. Ayan, Naglalalang. pero nag-umpisa tayo, awit, Naglalang. 104, 30. O, sige. Naglalang espiritu, nabasa mo, di ba? Espiritu. Si Ang Kristo naman, nabasa. nabasa ko, naglalalang din. Sige. Sige. Ang tanong ko, anak ba lumalalang? Lumalalang din yung anak. Basa, Hebro 1, 8 hanggang 13. Babasa ko. 8 hanggang 13. Basa. Sabi ng ama sa anak. Ayan, pakinggan mo ha. 8 muna. Hebro 1, 8. Yung espiritu lumalalang. Yan 23. Si David ang Ngunit kausap niya. tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong puno o Diyos ay magpakailanman, ikaw ay maghaharing may katarungan. Katarungay iyong mahal, sama-samay namumuhi. Kaya naman ang iyong Diyos, tanging ikaw ang pinili. Higit sa sinumang hari, kagalakang natatangi. Sinabi pa rin niya, Panginoon, sinabi pa rin niya, Panginoon, ang pasimulay nilikha mo ang iyong libutan. Ang mga kamay mo ang siyang gumawa ng kalangitan. Ano nabasa mo sa Gis? Sa Gisa. Panginoon, di ba? Kanina pa yan eh. Hindi ako tanongin mo, magsa. Ang binasa mo, Hebreo. Di ba? Ang tanong kayo, awit 104:30. Ang layo ah. Tumalong ka. Tinanong mo anong talata, mababasa yung anak creator. Kasi dito sa awit, Nagtanong ka Espiritu eh. Walang problema Ah, dyan. Ang tanong mo, Espiritu eh. yung anak pa man naglalalang din. Ang tanong na yan. Last na. Ang tanong mo, yung anak pa naglalalang. Hindi bumasa ako ng talata. Meron. Nasagot niya. Bakit nakipilit mo na ako? ano? Okay na, nasagot na. Okay na. Wala ka na magpalo up. Wala na. Okay na. Sige, 10 minutes ulit. May uli. Pangalawa. Isa pa lang ako. Isa pa lang isa. Pangalawa niya ano? Titinigan ko. Pangalawa. Dalawa. Pangalawa ko. Kanina, ang sabi niya, ang 1:17:5 literal. Dito, pakikita ko sa inyo na ang ating kasama, hindi niya na ito'y symbolical. Ano katunayan ito, symbolical? Ito, babasahin ko sa inyo na katunayan na yung 17:5 symbolical. Hindi makasabihin yung moderator natin. Ito. 7:39 na magpapatunay sa 1:17:5 Set 1 na magpapatunay na sa 1:17:5 hindi literal, symbolical. Ito katunayan 7:39. Ngunit ito'y sinalita niya tungkol sa Espiritu. Tatanggapin ng mga magsisampalataya sa Kanya sapagkat hindi ba pinagkakaloob ang Espiritu? Ito na, sapagkat si Jesus ay hindi pa niluluwalhati. Letra por letra. Ibig sabihin, si Kristo, dun sa 17:5 nang binabanggit, niluwalhati na bago pang sanlibutan, symbolical. Dahil makikita mo sa 7:39, si Kristo hindi pa niluluwalhati. Ayun. Basahin mo yung Hindi pa niluluwalhati. yung Ang tanong, ganito. Yung literal na pagluwalhati, kailan niya natanggap? Kailan niya tinanggap? Yung literal na luwalhati. Ito.
siya ng Diyos. Wala, dapat ipopost natin yan sa ano ha, sister ha. Walang delete-delete yan ha. Walang delete-delete yan ha. Okay. Kaibigan, walang delete-delete yan. Walang delete-delete yan. Sige, ang tagal ha. Ay nga, hindi ko Hindi, unang-una, habang nag-aanap, bilib ako rito, matapang. Di ba? Matapang, lumalaban ng debate. Oo, yung ibang mga minahamon niya, ay lumaban sa kanya. Ako, lumalaban ako ng debate kahit sino. Ano religion yung dalawa, boss? Ha? Catholic ako, siya INC. Ano kayo? Catholic ako, siya INC. Bilib ako dito, matapang talaga. Kaya taintindihan yung kanyang argumento. Hindi ka gaya ng iba, magaling lang sa FD. Pagdating sa personal debate, wala na, tatalikod na. Ito, matibay itong si brother Daniel Mesak Setlang Abednego ko, ginamit pa yung Ayun! Wala na. nakita na. Ito na. Ano sabi? Sige. Wala sa kanila. Hindi, nakikita ko na. Dated siya rin naman cellphone. 8 minutes na. May oras pa naman, di ba? 8 minutes pa naman. Ito pakikita ko lang yung literal. Hindi pa kikita, basahin. Mapapasahin ko pala. Ito. Hindi niya mag-iba yung troll. Hindi ka yung karyan. Dapat kinakanahin niya, hindi niya mag-iba. Ito na. Ito na. Okay, yun na. Ito yung literal na sinasabi ko. Saan na? Kaya doon sa 7:39, si Jesus hindi pa Hindi pa niluluwalhati. niluluwalhati. Ito yung literal Sa 7, na tinanggap niya yung pagluwalhati. Kasi Diba? hindi pa niluluwalhati. Ikalawang Pedro 1:17. Sapagkat siya'y tumanggap sa Diyos Ama. Yan ah. Tumanggap. Oo, tumanggap. Ng karangalan at kaluwalhatian. Ha? Ayan ang pagtanggap. Ito na, kung kailan, dumating sa kanya ang isang tinig mula sa marangal na kaluwalhatian. Ito ang sinisinta kong anak na siya kong pinalulugsan. Yan ang literal. Nang dumating ang tinig, doon niya tinanggap ang kaluwalhatian. Letra por letra. Letra por letra. Doon lang siya niluluwalhati. Okay na. Wave ko na. Wave ko na. Oo. Mamaya, babasahin ako na magtatanong. Yung kaluwalhatian na yan, nakita na yan ni Isaiah sa Old Testament pa. Magugulat ako, tingnan mo, babasa ko ng talata. Sa Old Testament pa, nakita na ni Isaiah yung mga nagsasabi. Sabi mo doon sa John 7:34, hindi pa niluluwalhati si Jesus. Ano na una? Yung John 7 o yung John 17:5? 17? Ulitin ko na lang, ha? Sabi mo doon sa 7, nagbigay ka una 17.5. Di ba? Doon niluwalhati na siya. Sa John 7, hindi pa. Ano ang nauna? Yung John 7 o yung John 17? Yan 7. Okay. Hindi pa siya naluwalhati ron. Hindi pa. Pero nung dumating na sa 17, niluwalhati na. Okay. Pero, Okay. ang tanong ito siya magtatanong. Hindi, pero papaliwanag ko kasi kanina nagpapaliwanag siya, di ba? Ako naman, Diba? Doon sa 7, hindi pa niluluwalhati. Yung 17, ang binabanggit noon, bago pa nalangin ang sanlibutan. Yung 7, dito na siya noon eh. Di ba malinaw? Okay, nung bago pala lang yung sanlibutan, niluwalhati na si Kristo. Si Jesus. Ang sabi ko doon, symbolical, di ba? Symbolical. Pero ikaw ang nagsabi literal. Nababasa. Pero, Nababasa pinakita ko sa'yo, hindi pa Pero nababasa niluluwalhati. niluwalhati siya. Pero nabasa sa 17.5, niluwalhati siya ron. Pero symbolical. Niluluwalhati siya, Pero symbolical, di symbolical. ba? Okay, symbolical daw yun. Tingnan natin mamaya. Okay, pangalawang tanong. Kung si Kristo, pangalawang tanong natin, medyo para madaling tanong, madaling sagot. Dahil sabi mo si Kristo ay hindi Diyos. Mayroon bang talata na sinasabi ni Kristo na siya ay hindi Diyos? Ang sabi niya, dinabit ko, ang paliwanag, si Kristo mismo nagpaliwanag, Gis 39, pinatawag ng Diyos na Diyos.
yung dinatnan na salita. Kasama si Kristo ron. Kasama. Okay. Okay, Iba yung pagiging Diyos sa sasabi mo. Okay na. Dahil pinaliwanag ko sa'yo, ang isang Diyos sa kahulugan, kabanalan. Okay. Oh. Mamaya ililipat ko yung Diyos na tinutukoy. Kaya meron ako sinita sa mga Epeso number eh, 3. na magpakabanal kayo. Di ba? Sa Epeso. Sumulat sa Diyos. Kapatid, sa lahat ng talatang binasa ko na dyan sa mga Ebanghelyo ni Juan, saan kayong ka na si Kristo ay tagalangit at hindi talaga tagalupa? Naman, doon siya galing. Ayun! Doon siya galing. Okay. Saan Siya galing? Saan? Babasahin ko. Kaya ako nagtatanong. Kanina nagbasa ka eh. Babasahin ko. Tama ba? Nagbasa siya eh. Payag. Babasahin ko. Kung bakit siya galing sa langit. Galing siya sa langit. Dahil siya galing. Ito. Dahil siya galing sa langit. Kung bakit siya Bakit tagalangit. siya tagalangit? Bakit siya tagalangit? Hindi siya tagalupa, tagalangit siya. Bakit siya Bakit tagalangit? siya tagalangit? 18. Tanong niya ng mga pangalan. 18. Basa. Nasumpungan siya nagdadalang tao. Ito. Mama Mary. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, tagalangit. Ngayon, kaya ito, pakikita ko sa'yo. Hindi, magpasa lang ako ha. Una, babasa. Ito. Kaya dito, sa 3, pabor sa'yo to eh. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Di ba? Hindi ako may sabi, yung mali mo Oo, na yan. binasa mo. Alin man sa lahat ng bagay hindi ginawa kung wala siya. Ayun. Bakit? Dahil yung Espiritu Santo, kagaya nung sinabi ko sa'yo, awit 103:30 na pinanggalingan ni si Kristo, siya yung lumalalang. Yung pala ibig sabihin, yung Kristo Holy Spirit, bandala lang. Hindi, doon siya galing. Ang sinasabi ko, yung nananalaytay kay Kristo na tao, Yun. saan galing? Sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ah. Sa mga katuwid, ang tinutukoy doon sa Juan 1:3, yung pinanggalingan ng Kristo na lumalalang. So, ibig sabihin si Kristo pala Holy Spirit. Tama? Hindi. Hindi. Salita. Salita. Doon siya galing. Yun, nakatawang tao yun. Tama? Doon siya Tama, galing. yun. Oh, di ba? Sa pamamagitan nga ng Espiritu eh. Oo, tignan mo na. Yung salita, Di ba? yung salita, siya yun, si Kristo. Tama. Oo, nakatawang tao yun, di ba? Yung salita. Oo, nakatawang tao. Oo. Sino yung nakatawang tao? Si Kristo. Si Kristo. Oo. Okay. Oo, di ba? Yung salita, doon sa January, Diyos pa yun, hindi. Sagot ni Kristo pa rin. 1:35. Oh, sumagot na ka eh. Kaya tinawag na Diyos eh. Okay. Kaya nga tinawag. Okay. Yung tinawag ng salita, tinatawag tayo. Ngayon, pagtatanggapin natin, lahat sila Diyos. Ang daming Diyos yan. Di ba? Sige, proceed na tayo. Okay. Apat na tanong. Ito mo na, respect siya ako. For question. Stop. Wala ka na kasalo. Nasaluneta tayo. Stop. Ako magsabi. Stop. Ayun na.